Hello, good morning mga inday. Good morning. Ngayon, ang gagawin natin is maglalaba ngayon ako ngayon. Araw ng aking labahin ay marami, kaya maglalaba po tayo. Mag-aalmusal muna tayo bago maglaba para may lakas para maglaba. No, may lakas para magkusot ng labahin. Hihintay ko po kasi yung lilinisan ko pong ulo. Pumunta pa po sila sa bayan para bumili. Ay wala pa naman po sila, kaya maglalaba muna ako. Para pag dating nila mamaya, konti na lang yung lalaban ko. Makapagsimula na ako ng maglilinis ng ulo ng manok. Kaya maglalaba muna ako. Pag hindi natapos, mamayang hapon ko na naman ulit tatapusin. Kailangan kumayod. Thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin, yung mga kaibigan ko na dating kaibigan din. Mga kaibigan ko na nakatrabaho ko sa Laguna. Thank you sa pag-subscribe niyo sa channel ko. Tsaka sa mga meron ako pinsan ko yata. Mga pinsan ko rin mag-subscribe. Salamat sa pag-subscribe ng channel ko. Wala kasi akong magawa, kaya sabi ko try ko kayo kasi marami akong napapanood sa YouTube vlog. Marami akong napanood ng mga mga video. Pero halos lahat naman yun mga artista yung pinapanood ko sa YouTube, mga vlog nila. So meron akong napanood doon na siya taga Miss Bati yata siya, tapos yung pangasawa niya is taga Korea. So vlog niya yung mga nangyayari sa buhay niya araw-araw. So na-inspire ako, siguro na nahikayat niya ako na alam mo yun, pwede naman pala yun, diba? So maganda naman yung takbo ng vlog niya, diba? Pagpaayos na siya ng bahay, alam mo yun. So nakaka-inspire lang talaga siya. Simple lang siya pero maganda siya. Na-inspire ako dun sa ginagawa niya, ginavlog niya araw-araw. Kaya sabi ko try ko kaya mag-vlog din. Baka sakali, wala namang masama, wala namang mawawala. Try, diba? Na-inspire lang ako. Tapos meron pa rin ako nung napanood din. Hindi ko alam, taga Cebu yata yung taga Cebu. Tapos nakapangasawa siya din ng British siya, nakapangasawa niya yun. Tapos doon na siya nakatira rin. Katulad nung napanood ko na nakapangasawa siya ng taga Korea. Sa Korea din siya nakatira ngayon, pero may bahay sila sa Masbate. Ang galing lang talaga. Yun lang, yung pinag-vlog nila, yung ginagawa nila sa bahay nila, ginagawa nila araw-araw. So nakaka-inspire lang talaga sila. Wala nang mawawala, hindi po pa. Siguro siguro din sila, matyaga lang din sila, pero seriously, thank you talaga sa mga nag-subscribe sa akin. Sobrang appreciate ko yung mga nag-subscribe sa akin, mga kaibigan ko, katrabaho ko dati sa Laguna. Thank you talaga. Hindi ko na kayo isa-isahin, pero thank you. Alam niyo na kung sino kayo. So thank you. Sana yung may isang kaibigan talaga ako ng tinext ko na
pa-subscribe yung channel ko. Ganito, ganyan. Chat agad. Sure, sige. Sige din. Wala pang ilang minuto ayun na. Subscribe na siya sa akin. Kaya thank you. Maasahan ko yun. Sobrang maasahan ko din yun. Alam mo, mga kaibigan na maasahan ko naman na suportado sa akin. Kahit sa love life ko, suportado. Kahit ayaw nila nang sa lalaki, suportado pa rin siya. Alam niya kung sino siya. Anak. Bully yun eh. Ayaw niya sa boyfriend ko. Wala siyang magawa. Suportado na lang si Intay. Anak. Alam mo kung sino ka. Pero malab-lab ko yung mga yan. Alam naman nila kung masaya ako. Suportado sila basta masaya ako. Marami akong mga kaibigan sa Laguna naman. Pero alam naman nila kung sino sila. Hindi nang babanggitin, pero is yung mga balugs. Sobrang na-miss ko na kayo. Saka yung mga kulitan, mga alam mo yun, sila kasi yung mga tao ko dati na wala. Hello, ngayon ay tapos na tayo. Tapos na po ako magkuskus ng labahan ko ngayon, magsasampay ako. Nandito po ako ngayon sa terrace. Magsasampay po tayo ng ating nilabang damit. Tayo ngayon sa terrace. Bukid niya po doon sa dulo. Sa Palayan. Pasensya po at maingay. Maingay po at Hello guys, ngayon is medyo wala po tayo ngayong gagawin. Nandito po ako sa kwarto, nag-aayos ako. Nagbabantay po dun sa ihaw-ihawan namin is yung hipag ko at saka yung ano ba tawag, biyanan kong lalaki yung yes. Kaya ako ngayon dito sa court, nag-aayos ako, naglilinis ako kasi ilang araw na ako hindi nakapaglinis. Sobrang daming alikabok. Kaya naglinis ako. Kasi busy kasi sa umaga, ilang araw ng busy. Tapos naglaba pa ako kanina. Tarang sobrang busy ngayon. Hindi makapag-ayos ng kwarto, hindi makapagpunas, makapagwalis ng maayos. Ay na ako, nakapaglatag na rin ng maaga ako nakapaglatag para mamaya pag katapos kumain ng anak ko, magsha-shower, tapos pang-module kasi nakuha ko na yung module niya kanina, pinakuha ko kanina sa asawa ko yung module niya, kaya magmo-module siya ngayon. Punta tayo sa terrace kasi paggabi kasi mahirap kasi paggabi. Hindi makita yung terrace sa gabi kasi madilim, walang ilaw. Ito na, paggabi na. Paggabi na kasi dikit-dikit yung bahay dito, parang sa Laguna lang. Dikit-dikit. Ay, ano ba yun? Papaputok na sila. Hindi maliwanag. Na yan dito second floor kasi yung bahay nila, kaya may terrace dito sa taas. Ayan. Masyado na madilim, wala kasing ilaw rito kaya madilim. Doon yung mga sinampay ko, palubog na yung araw.
Balik na tayo sa kwarto. Masyadong madilim sa terrace. Wala masyadong ano kasi. Yan. For now, yan lang po muna yung ating video. Pagbago pa kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and notification bell. Click the notification bell. I'm so sorry. Click the notification bell and please like. Thank you. Thank you for watching.